Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Matapos ang ilang oras at minuto ng pagkumpirma ni Oscar De La Hoya sa kanyang comeback fight, ay tinalunan agad ito ni dating world champion, Amir Khan. Yan ang pag-usapan natin sa video ito. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Ang dating Unified Welterweight Champion na si Amir Khan na huling lumaban noong July 2019 at nanalo via TKO kontra kay Billy Dib na ginanap sa Saudi Arabia. No response and in comes the tap. Good department here. Let's have a look. Big right hook to the body, big left hook. Ay nagpahayag ng kagustuhang kasahan ang planong comeback fight ni Oscar De La Hoya. Nagpost ito sa Twitter account niya. I'm here. I would love that fight against Oscar De La Hoya. I think he's a legend in the sport of boxing. And yeah, man, I mean, what a huge fight it'd be. I mean, Matatanda ang pinuri ni Oscar De La Hoya si Amir Khan noon dahil sa taglay nitong bilis, lakas at tapang sa lona na katulad niya na wala ding inaatrasan o kinakatakutang kalaban. Patunay dito ay ang pag-akyat niya ng timbang para kasahan si Terence Bud Crawford at Canelo, pero pareho siyang bigo at natalo dito via KO. Oh, it certainly is now. Huge right hand. Dagdag pa ni De La Hoya na minsan ang sobrang tapang daw ni Amir Khan ay naging dahilan ng kaniyang kapahamakan. Matapos ngang may tsapwera ang mga hamon niya noon kontra kay Floyd Mayweather at Manny Pacquiao, ay si De La Hoya naman ngayon kasahan kaya ang 33 anyos at former world champion na si Amir Khan ng 47 anyos at dating 6th Division world champion, Hall of Famer na si Golden Boy Oscar De La Hoya. Kanino ka kung sakaling matuloy ang dalawa? Ang inyong opinion, reaction at suggestion ay welcome na welcome sa baba. Mag-iwan naman ng like kung sakaling nagustuhan niyo ang video. Suporta na rin sa munting tahanan ko. Maraming salamat mga pre, amping.